atake ng grupong Houthi in the Red Sea noong ika-12 ng Hunyo. Ayon kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Capta, lumubog ang barko nitong ika-18 ng Hunyo. Kaya minado silang posibleng mahirapan ng rescuer sa paghanap sa isa pang nawawalang tripulating Pilipino. Pinulungdan ng DFW ang mga seafarer, industry leader at ship owners para matiyak na naibibigay sa mga marino ang tumanggi na sumampa ng barko kung alam na tara ng Red Sea at Gulf of Aden. Samantala, tinawagan ng Gulf Shipping Association sa mundo na itigil na ang pag-atake sa mga barko at sinilak sila ng mga barko ng influensya sa riyon dahil pagkakulang na lipunasan ng mga tripulante. Makalipas sa ika-6 na umaga, ating Negros Oriental Governor Brian Henry Teves inaresto para sa kasong may kinalaman sa terrorism, finance
Love your ride. For expert eye care, come to TO Executive Optical with over 300 stores nationwide. Para maging maayos po ang ating pakiramdam. Friday na po ngayon, huwag nang tatama rin ha. Alam namin, yung iba dyan, low-bat na. Pero mag-half lotion na lang kayo para mas maginawahan. Sabi nga ma-extend yung inyong enerhiya, kapuso. Half lotion, ang lotion po na pwedeng ipahid sa muscles matapos mo maghapong trabaho. May isang ka po ito, mangosteen at moringa, i-half lotion nyo na yan. Ang half lotion po ay available sa Mercury Drug Stores nationwide. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. Romance, action, drama. Everest Smart TV. Ano Everest TV show? Kahit ano, basta we watch it together. Everest Smart TV. Basta may Relationships. Everbest from Everest. kain na laban. Appliances, health, wellness, energy saving from Everest Appliances. Baka naaamoy ka na rin ng katabi mo. Baka emergency na yan. Check yourself and use Rexona after every bath. Ang #1 Peel Lotion ng bayan. Say no to as emergencies. Melo del Prado, Radyo, IC, double na po kayo dyan mga kapuso. Kayo po ay araw na po ng Biyernes. At teka muna. Araw po kayo ng Biyernes mga kapuso. Merong bagong version ang China. Dito'y iba sa version natin dun sa nangyari po dito sa South China Sea o sa West Philippines yung mga kapuso. Pilipinas daw po ang nagbangga pa. Tayo pa nagbangga nung lagay na yun. Napakarami nila at nakapalibot sila doon sa ating tropa dyan sa may Ayungin Shoal. Pero mamaya po, babalikan natin ang issue na yan. Ating himay-himay yan. Alas 16 na po ng umaga oras po natin sa buong Pilipinas. It's time to say goodbye. Goodbye na sa mga mahigit sa 100 tayuhan na naaresto sa Pogoham sa Porac, Pampanga. Dalawa po yung utos ngayon Ipa-deport na po itong mga ito galing dyan sa Porac, Pampanga. Ipa-deport na, sabi ni Executive Secretary Lucas Bersamin na siya rin chairman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at i-freeze ang asset nitong mga Pogo na ito na nandyan sa Porac, mga kapuso. Yan iniutos po niya na maglabas ang Anti-Money Laundering Council ng freeze order. At bukod po sa buong compound at 46 na gusali sa loob nito ay sakop po ng utos ang lahat po ng assets ng Lucky South 99 compound na naugnay sa illegal na gawain. Ito naman ang sabi ng ating Department of Labor. Dahil daw sa pagpabawal sa Pogo sa bansa ay baka daw mawalan ng trabaho o mawawalan ng trabaho. Tsak na tsak ang 22,000 mga Pilipino. Sabi ni Secretary Laguesma, nagtatrabaho ang mga ito sa 50 lehitimong Pogo sa Metro Manila at mayroon ding 8,000 dayuhan na legal na nagtatrabaho sa mga Pogo at karamihan ay Vietnamese. Yun ang problema dito. Tatama yung legal sa mga illegal. Talagang ganun ang buhay dapat kayong mga legal, tumutulong din kayo para mawala yung mga illegal, para maging maayos ang negosyo ng mga legal na Pogo. Pero ito na lang sa atin, kasi kung ating pinanginayangan yan, mga kapuso, sa sobrang problema na inidulot po nitong Pogo na ito sa ating bansa, sabi nga yung social cost na yan, wala, sobra pa ang perwisyong idinulot kaysa doon sa Pilipino sa ating ekonomiya.